7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ang bag ko. Can somebody please help me right now? Ang bigat. Aray, ang sakit sa likod Parang may dumbbell ata to. Halika na, tulungan mo na ako. Halika na, pag-aanin mo yung loob ko. Biyernes sa biyernes sumaharot Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programa Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. Trip natin today. Trip natin mangialam ng bag. Anong petsa na, be? Bakit ang bigat-bigat lagi ng dalahin mo sa buhay? Tingnan mo yung bag mo. Tingnan mo. Bakit may lotion? I can accept if that lotion is SPF 50++++ para safe ang iyong skin sa UV sun rays. Pero kung yung lotion na yan pampadulas, I remove. Anyway, magandang hapon po. Ako po itong napapakinggan nyo. Live na live ang inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony. Makakasama nyo ngayong araw, Friday, July 4. Demo? Tingnan mo yung katabi mo, dali. Ang laki-laki ng bag. Kaliit-liit na tao, ang laki-laki ng bag. Alam mo naman talaga, ano man naman yan, bi? Marami kang pera, no? Tingnan mo nga yung katabi mo kung maraming pera. Hala. Yun, ubos na. Sa mga masyadong maraming dala ngayon, alam mo, pauwi ka na, wag ka na masyadong maraming bitbit. Kung hindi mo naman kailangan, itapon mo na yan. Itapon mo na yung picture ng ex mo sa wallet mo. Hindi na uso yan, be. Digital na, Lalagay ka pa ng picture. May kiss-kiss. Batanggalin na. Anyway, good vibes lang tayo ngayong hapon. At maya-maya lamang ay pag-uusapan natin. Bakit kasi ang dami nating extra baggage sa buhay? Minsan kasi kailangan na rin natin mag-move on Bukod sa mabigat na nga yung mga dalahin natin sa loob ng bag, mabigat pa yung mga dinadala mong problema, be. Mabuti sana kung pinoproblema ka niya, wala naman siya pakialam sa'yo. Buti pa kung may pakialam sa'yo. Anyway, tuloy-tuloy lang po ang ating good vibes ngayong Friday. Chill-chill lang. Hinga-hinga ka muna dyan, magmerienda, humigop ng masarap at mainit na kape kahit ang init-init ng panahon. Habang nakikinig ka rin sa inyong daldalerang atleta DJ Mara Tony ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.